even though na bumagsak na yung coffee production nila doon, they still use the name Barako. They still use the name Batangas Coffee, which nagkaroon na ng tatak sa Pilipino. So kahit saan mo dalhin yan, let's say, dalin uh, dalhin mo yan sa, sa Cavite or sa, sa ibang lugar, babalik at babalik ang tao kung saan yung source eh. Ready masira yung extraction. Buong buhay ni Rondel umiikot sa pagkakape sa kape nagsisimula ang kanyang umaga sa kape binubuhay niya ang kanyang pamilya back in the old days no yung kwento lang sa amin they needed uh, a lot of people to populate bagyo uh, especially yung mga skilled workers so marami inangkat ang gobyerno from batangas pang uh, pampanga and pangasinan to work here kasama yung grandparents ko noong time of ano na uh, repopulation of Baguio nagdwindle na yung Batangas coffee uh, after the coffee rust so everyone was struggling to keep the the business uh, afloat most of them they moved to Cavite uh, that's why when my grandmother started doing the coffee business here in Baguio City actually pabagsak na ang coffee industry noon uh, dito na lang lumakas so when my grandmother came here she started selling the Barako coffee kaya hanggang ngayon Barako coffee pa rin ang gusto ng mga tao rito. When they started the business back in the old days, mas madaling magbenta nun. Even though we have limited supplies, mas madali kami makaangkat ng coffee and then maka-distribute back then. But now, of course, syempre, medyo, medyo nakilala na ang coffee. Uh, there are more players now. Although it's a fierce competition, but the thing is that the supply, kokonti lang ang merong coffee sa buong Pilipinas. So most of them are concentrated in Benguet, in Davao, some in Palawan and then mostly robusta nang na labanan uh, robusta is uh, it's a cheaper kind of coffee which uh, bigger companies actually buy for instant uh, tumutubo kasi yan sa mga mas lowland areas like Nueva Ecija uh, Cagayan Kalinga so ganun nalala ang ano ngayon ang situation ng coffee Taong 1889 nang lumaganap ang coffee rasa sa probinsya ng Batangas dating number one coffee producer sa buong mundo, unti-unting nang hina sa paglamo ng mga peste. Ang ilang mangkakape sa Batangas, pinipilit na ibalik ang Tatak Barako. Ang kauna-unang kape dito sa Lipa, itinanim 1741 yata. Dinala ng Franciscan friars yan. Tapos, eh, over a period of time, parang yung mga kapitan nung araw, yung namumuno, eh, nagpatanim na, ng nagpatanim na parang inaayudahan ng mga Franciscan uh, friars na yon. Hanggang 1800s, eh, talagang buong Batangas, at lalo lalo, lalo sa Lipa, eh, dito nag, ano, nagtanim ng na maraming kape. Itong ano na yan, kung ninyo, ini yan ng Retiradong sundalo na, si Colonel Nisetas Kati Katingbak At isa ang kanyang pamilya sa may pinakamalaking coffee farm sa Batangas Nung bata pa ako, kasakasama ko ng grandfather ko na nagtatrim ng kape At saka tinuturo niya sa akin yung kanyang mga halamanan sabi niya paglaki ko magtanim din ako katunayan yung yung ano ko yung ina ko siyang ano umaakyat doon sa mihagdan, may hagdan matataas ang kape noon ako ang tagapamulot Liberica o Barako ang uri ng kapeng tumutubo sa Batangas. Kadalasan kasi sa mga lowland areas lang namumunga ang puno ng Liberica. Matapang at maaroma raw ang ganitong klase ng kape. Nung araw, pagka ikaw matapang, pupunta sa ibang lugar, pwede kang makiaway, pwede kang makipagbabag, sabe, at ikaw ay, hindi ka pwedeng, nga ay, matakot sa kapwa, basta ikaw nasa tamang lugar, e kayo lumalaban, maski ka nag-iisa. Kaya barakon tawag sa iyo. Kumbaga sa ano sa kababaihan ikakit akit yung ano yung amoy niya, yung aroma eh maganda at saka ano, mag, ma, mabango ganoon. Pansang gayang pa kami bagyo. Nakakatulong yan. Kasi nga, pagka nahahangin, uh, ano yan, ma mamamatay ang halaman. Pag, May ano, 80 walumpung lupain si Kati na mayroong labing limang libang puno ng kape. Aminado siya na sa kabila ng patuloy na pagdami ng kanyang tanim, hanggang ngayon, hindi pa rin siya kumikita. Napakaraming yumaman nung panahon na yun. Nung araw daw, sa, ano na, sa ibang bansa pa pinapag-aaral ng kanilang mga anak. Dahil nga, napakaraming na kinabang sa pagtatanim ng kape, lalo na yung mga malalapad ng lupa na nagtanim ng maraming kape. Dapat sana mas maraming magtatanim para ano para mas maraming production at saka mas maraming ma-process. Kasi kung walang magtatanim, eh, katulad ng dati, tinam na ng ibang mga pananim, katulad ng tubo at saka ng iba pang gulay, kaya wala ng kape. Ngayon, kakaunti na lang ang ano, kakaunti na lang ang, ang mga nagtatanim ng kape. Kaya, um, kung sasabihin na uh, maulad ang ano ang kapehan dito sa Batangas medyo ano medyo malabo yon hindi tama ayano, oh tama hinog na kahit wala pang kita ay sinisigurado naman ni Cathy na nasa magandang kalidad pa rin ang kanya mga inaani kasi itong sistema ko puro hinog lang ang pinipili at uh, saka hindi ako nagpa process ng yung hindi talagang tama ang hinog kaya mas ma matagal ako mag-process, hindi yung katulad nung araw na pagka na mulang ano, kuha na lahat pati hilaw, kaya ang lasa ng kape hindi masarap. Kumbaga sa ano, yung quality ng kape namin, talagang minimintay namin para sa consumers. Ganun. Sa katunayan, ang national government merong project na protektahan yung anim na industriya. Katulad halimbawa nung mangga doon sa, sa Iloilo, doon sa Gimaras. Ang isa diyan sa project nila na ano, tulungan ng gobyerno, itong pagkakape bali ako rin ang napili nila na natumulong para mapadami yan. That is why, panay ang pag ano, ko, pag-produce ko ng seedling para kung mga ilangan ng pagtatanim, ng mga magtatanim, merong makukuha sila. Isa sa mga dahilan kung bakit humina ang barako, ang dating mga taniman kasi ay napalitan na. ng mga subdivision. Marami ng uh lugar dito sa ating barangay ay natatayuan ng mga residential houses, marami na rin na natayo. Hindi na ganong kalawak ang bahagda ng lupa na nakalaan para sa pagtatanim ng kape. Si Nancy ang principal ng Coffee Academy sa Lipa City. Bahagi ito ng K-12 program ng Department of Education na nagnanais na ibalik ang pagkagana ng mga batanggenyo sa pagkakape. Ang kailang matutunan ng bata ay ang pagpapataas ng kalidad ng kape. At kung papaano muling ibabalik ang kasikatan ng kape sa mamagitan ng iba't ibang teknolohiya gamit ang iba't ibang makinarya ng pagpapaunlad ng kape. So mula sa pagtatanim hanggang sa pangangalaga, hanggang sa pag-harvest at hanggang sa marketing nang produktong kape ay uh, inaasahan namin na matututuhan ng mga bata sa pag-aaral ng ganitong kurso sa K to 12. yan, beses ng Napakanira. Mula sa pagtanim ng coffee bean hanggang sa pag-ani at pagluto nito hanggang sa pagiging barisan, lahat ng ito ay tinuturo sa Coffee Academy ng Lipa. Talagang ginawa namin to ng kurikulum ng DepEd kung ano yung paano namin hihimayin para mag, matuto yung mga bata sa kanilang uh, pagiging copy technician. Be sure to come back News 5 Everywhere. Copyright 2015.